Harang na ako. Harang na ako. Hello! Mega love shoutout sa'yo, Jongon Baka Live. Thank you, Ma'am Jo. Ayan, nangunguna si Ma'am Jo. Uy, huwag sanang mag-iikot. Ayan, the sharing hub. Mega shoutout sa'yo, Kuya Jo. Thank you, Ma'am Jo. Ayan, ayos lang saglit. Naharang ako. 5 minutes. Oh my God. Busabos. 15. 15. Itong 15. Ano tong oras lang? 15. 15. 13, 14, 15. Alas 3. Alas 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Alas 8 ng gabi to. 8 p.m. 29. Gawan ko ng may tao na ba dyan?
Hindi ako nagbabasa. May code ka, Ma'am Jo. Teka lang ha. May code ka kay Nightbot. Ay, bakit? Mali, mali, mali. Sponsor sa WH. Ilang tao? Teka lang. Nakamute pala. Rodalyn TV, Mega Love shoutout. Ayan, thank you ha. Tika lang, bigyan kita ng blue. Bigyan kita ng jacket. Tika, gumawa kasi ako ng ano kay Nightboot. Wait lang ha. Ay, mali. Tika lang po. Kung saan mag-reconnecting. Wala ba? Pag sa minaharang ini-skip ko. Happy Sunday, host! Thank you, Ate Milda. Ayan, mega shoutout sa'yo, Ate Milda. Ayan, Rodalyn, bigyan kita ng jacket. Gusto mo magbaba ng bahay. Kaso si Lolo matagal magbigay. Nadidelay yung bigay ni Lolo na jacket. Si Rodalyn. First, ano ka ba dito, Rodalyn? Bago? Ayan, yung bahay mo. Naririnig ba ako? Hindi pala ako naglalagay ng ano. May busis ba ako? Hello? Oh! Maya na nga ako mag-charge. Tika lang guys ha. Rodalyn, nandiyan ka pa?
Sis Rodalyn TV. Ay, mali. Tama kaya to? Ayan, thank you sa mga nandyan. Tika lang ha. Jungon Baka Life, Ma'am Jo, thank you. Ayan. O, thank you siblings Nova, andyan na rin. Ayan, nawala si ano, si Rodalyn. Nawala si Rodalyn. Yung lakasan ko yan. Guys, ipapatamsak ko yung mga premiere. Tapos, ano, mag-comment kayo para paparaffle natin for WH. Ayan, may sponsor tayo ng ano, WH. Andyan na rin si 456. Ayan, thank you, Kuya Darylin. Sino pang may premiere? Si Yana ata. Sino pang may premiere? Dali na, promote natin yung premiere nyo, patamsakan natin at ipapa-entry natin. Ibababa ko yung may mga premiere. Tapos na yung si Jeffrey. In-frame. Ayan, Gmaw LST. Ayan, thank you. Ayan, tamsakan nyo yung premiere nyo guys. Ay, mga premiere na ibinababa. Tamsak nyo, tapos mag-comment kayo. Sa dulo, lagyan yung hashtag PM. Ayan, i-entry natin yan. Ipaparapol natin yan. Bubunot ako ng 10 hours WH. At paharang na rin. Paharang na rin sa mga monetized channel. Ayan. Sino pang may premiere? Ay, mali. Ayan. Ayan, salamat sa pa-BG Kuya Darylin. Ayan, edit well. I-edit daw siya. Chris Gayo, be, thank you sa paharang dyan. MC Kalima, mega shout out, be.
Daming ano ni Tisay, premiere. Ayan. Si Yana. Tingnan ko muna kung si Yana meron. Ganyan. Parang meron yung premiere si Yana. Meron na. October 1. Ayan, hair na B. Thank you, B. Chris Gayo. Thank you. Ayusin muna natin yung premiere ng iba. Sis Jo, tamsakan mo lahat, lagyan mo ng ano, hashtag PM para kukunin ko yung mga entry. Gmawel ST. Ayan, nasa harang pa siya. Yung binababa para 10 hours natin. Baka mabusan ako ng data, patay. Kakasar na to. Pang-asar. 3 days. October 1. 11:30. Tahimik ang mundo. Yan, salamat sa mga nandyan na ha. Teka lang ha. Ayan, thank you Ma'am Jo. Yan, kukunin ko yan ngayon, check ko para makuhaan ng entry. Kung ikaw lang yung magtamsak sa'yo, mapupunta ang 50 hours. Ayaw. Ayaw na mag-face. Kailan yun? October.
Ayan, thank you si Ma'am Jo. Ayan, bongga. Ayan, bikay. Pasams nga. Ayan. Wala na. Ay, si Jor Adventure. Meron pa pala. Meron din yun. May bago din yun. Search ko nga siya. Jor. Friend. Wala. Delete ko na pala yun. Meron siyang bago ngayon. Nag-end na si Chili eh. Saan yung premium? Oh, saan yung premium? 2 or 3. Binago yata. Binago niya sa 2. October 18. Oras siyang 18 na naman. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sa is 6:30. 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11:30 ng gabi. Tama ba? 18. 13, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, basta is 6:30. So, Pilipinas 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11:30 na. Wow, 21 minutes harang. 1 of 2. Ayan. Thank you sa mga paharang-harang. 11:30. Na-paste ko na ba yun? Parang hindi pa. Kalimutan ko tuloy. Hindi pa ata. October 2.
11:30. Bakit 11:30? Tulog na ako dito. PM to PM. Pinas. Pinas pala. 11:30. Ay, hindi pala tama pala. Tama ba? Ay, dito ako dito. Nakakalito ang oras pag mag-ano ng premiere. Ako may maingay. Tapos na yung premiere, wala na. Sino pa may premiere? Ika lang guys, ha?
Ayan, andyan na rin si Ate Kukuha. Thank you, Crystal Jean. Ayan, mga mga paninja-ninja nyo dyan. Ayan na rin si Mami Marina. Dalawa yung premiere mo, Mami Marina. Ayan, sino mga nandyan? Tamsakan na natin yung mga premiere dyan. Ipapa-entry natin yan. Irarapol natin yung mga nagtatamsak. WH, 10 hours. Ayan. Habang may nag-sponsor ng WH natin. Sige na, sino mga nandyan? Tamsakan nyo na sa dulo ng comment nyo, lagyan nyo ng hashtag PM. Puntahan ko si Tisay at nandoon na si Ma'am Jo. Yan. Si Ate Nice na harang ng 30 minutes. Tisay. Pasensya na kayo maingay na naman yung kasama ko. Kay Tisay, apat yung premiere niya, guys. Tamsakan na natin. Sige na, lagyan nyo yung comment nyo, lagyan nyo sa dulo ng hashtag PM para i-raffle natin yan, WH. 10 hours WH. 10 hours WH. 10 WH, sayang din yon, di ba? Malaka na yon. Ay, wala, mali. Kulang. T frame 4. Ayan. Si MG MacLife Journey. Meron din pala si GT. May bago pala siya. Naku, maingay yung kasama ko eh. Gawan ko pala si GT. Si Dara Frame. Ayan guys, tamsakan nyo yung premiere guys na mga binababa ni Nightbot. Mag-comment kayo, tas lagyan nyo sa dulo ng hashtag PM para may entry kayo. Ira-raffle natin before tayo mag-end mamaya. WH, 10 WH. And 10 hours paharang na rin yun sa mga muni.
Ayan, tamsak-tamsak na, tamsak-tamsak. Lahat ng premiere na binababa ni Nightbot. Ayan. Bababa ni Nightbot lahat ng mga premiere dyan ng ano, legit. Ayan, tamsakan na natin para ano, may ano kayo, may entry kayo. Ira-raffle natin before tayo mag-end mamaya. So, may bubunutin tayong 5 ano, mananalo para sa WH. Ayan, ilan lahat ang ano, premiere nandito. Tingnan ko nga. Sana yun. Si MC, tapos na to si MC. Tapos na to si MC ata. Ano na ba ngayon? 27? 27 ba ngayon? Hindi ko napanood si MC Tingnan ko nga. Oh, wala na pala yung premiere niya. Ay, dito pa pala. 27. Mamaya-maya pala. Dito pa pala kay MC. Hindi pa pala. MC Prem. Ayan, tamsakan nyo yan. Ayan, Engineer in Foreign Land. Ayan, sige go. Sali po. Ayan, tamsakan nyo yan tapos mag-hashtag PM kayo para ma-entryhan kayo. Ha? No. Sige na. Sino pa ba? Si GT. May bago siyang ano na premiere. Si Chel meron din. Ayan, matutulog na naman daw yung kasama ko. Lagi na lang. Sino pa? Si Busi Marieta, parang meron siya. Si Bikay. Si Mami Bikay, meron din. Ayan, tamsakan na natin yan guys. Before tayo mag-end, iraraffle natin na. May bubunutin tayong 5. Si Yana. Meron din. Busi Marieta. Ayan, meron din. Ayan, tingnan ko muna si kay Learning. Meron siyang bago ata. Sa 29 GT. Ay, 29? 29 or 28? Ano dito? 28. 28 pala. Hindi pa pala na ano to. GT Prem. Ayan, thank you Ma'am Jo. Ayan, si Ma'am Jo ang nag-ano. Ayan, sayang din yun ang 10WH, di ba? Laking tulong na rin yun. Yan, tamsak-tamsak na kayo. Tamsak-tamsakan nyo na.
Ayan, tingnan ko lang yung mga nandito. Present na nandito. I-entry ko na yun. Five minutes to go. Ayan. Magda Bidolfo. Ayan, may love shoutout sa'yo, Sisi. Salamat sa patamsak at paharang mo dyan. Mami Miranda, thank you po. Ayan, thank you sa patamsak. Thank you sa mga paharang. Hello! Thank you, Sisi Magda. Thank you sa iyong pagbisita ulit, sis. Kumusta na, Sisi host? Ito, okay naman. Nakapag-relax na. Kumusta dyan? Bumubulong na naman ako ha, kasi tutulog na naman yung kasama ko. Sisi, pwede patamsak ng ano, ng mga premiere? Baka naman, wala ka na bang ginagawa, sis? Sis Magda? Hindi na ba busy dyan? Sisisali ka sa patamsak ng premiere para iraraffle natin mamaya. 10 hours, paharang din yon. Gusto mo, sis? Yan, tamsakan na natin, guys. Daming premiere, ano? Sana. Sana. Ayan, sa mga nandyan. Ayan, thank you sa mga nag-BG lang dyan. Wala tayong isda. Wala nang uso ang isdaan. Tamsakan na lang. Kaya magtamsak-tamsak na sa mga nandyan. Thank you, Sisi, sa pa-BG mo dyan. Busy pa ba dyan, sis? Sis Magda? Kuha ako ng papel. Kuha muna ako ng papel. Hindi ng lista. Hindi na masyado, sisi. Wait na lang sa mga amo na kakain sila. Ayun. Ako rin. Yung mga amo ko tulog pa. Yung mga anak tulog pa. Hindi pa dumating yung amo ko. Pag dumating na yun, yun kakain na yun.
Ayan, here na po. Thank you, siblings Nova. Ayan, nagtitiis sa harang. Ayan, thank you, thank you. Ang haba-haba ng harang mo. Ayan. Salamat naman. Ayan, thank you sa mga paharang dyan, Ma'am Jo. Thank you sa mga paharang-harang. Ayan, thank you sis Magda. Ayan, ilalagay kita sa entry. Sasama kita sa entry sis. Sa iraraffle natin before tayo mag-end. Para sa 10 hours. 10 hours paharang na rin yun sis. Tsaka 10 WH sa mga ano. Thank you sis. Ayan, nag-ELS ka ba kagabi sis? Ah, nag-ELS ka kagabi? Hindi kita napansin. Hindi ko nakita. Siguro natabunan. Harang pulit, mami. Ayan, thank you sa mga paharang. Imelda Impas, Ate Imelda. Ayan. Ate Imelda, magtamsa ka po sa mga premiere. Tapos lagyan mo ng hashtag PM para may entry ka. Magrarapol tayo sa mga nagtatamsak. Irarapol natin para may ano. Sayang din yun. 10 WH. 5 ang kukunin natin. Ayan. Habang may nag-i-sponsor ng WH. Mag-hashtag PM ka po. Ayan. Malay natin. Mabunot lahat ang pangalan mo, hindi mapupunta sa'yo ang 50 WH. Wow. Diba? Sige, i-hashtag mo na lang po yung tamsak mo. Hashtag PM. Merong bagong ano si Jor Adventure. Ayan. Magandang idea. Diba? Kasi para matamsak. Tapos yung mga ninja nyo dyan, itatamsak nyo na rin. Kasi the more entry you have, so the more chances of winning. So kahit paulit-ulit kayong nabobonot, pag na di swerte, mapapasa inyo lahat yung WH natin na ipi-play. Ayan, isama nyo na yung mga ninja nyo dyan. Tapos i-hashtag PM nyo yan. Before tayo mag-end, i-raffle natin yan. Si Chico, yung walang hashtag PM, hindi na yun kasama. yung mga tapos na nagtamsak. I-edit nyo yan, hashtag PM, para malalaman na present kayo dito ngayon. Kasi yung mga present lang. Yung present lang din. Sige na, go! Ayan, sino pa yun? GT. GT Prim. Ayan. O, diba? Ayan, tamsakan nyo na yan. Hashtag PM, hashtag PM. Para, kasi marami ng mga nakatamsak na rin. So, edit nyo yan ng hashtag PM para malalaman kung sino yung mga nandito. Ayan.
MG. M. Ah, sino pa yung premier na hindi ko nababa? Yung may mga hashtag PM lang ang kukunin ko ha. Si Mami Che. Si Mami Che meron din. Dalawa. May dalawa kay Mami Che. Okay, thank you po. Sige, sige, sige. Jor Adventure. Sisi yung mga ano, yung mga binababa ni Nightbot na premiere. Itatamsak natin yan. Tapos sa dulo, lagyan mo ng hashtag PM para may pa-entry tayo. Iraraffle natin yung mga iraraffle natin yung mga nagtamsak. May hashtag PM. Iraraffle natin yan for 10WH. 5 ang kukunin nating 10WH. Ayan. O, diba? Para na rin yan sa mga para mapatamsakan yung mga premiere nyo. Tapos ipaparapol natin. Ayan. Ayan, thank you, Sisi Magda. Lagyan mo ng hashtag PM, sis, ha? Ayan, para, sino pa ba yun? Si Tisay. Si Tisay, meron 4 kay Tisay. 4 ang kay Tisay. Ayan, kung may mga ninja kayo, ayan, mas okay yun kung paulit-ulit na nabubunot yung pangalan nyo. Pati yung o di mapupunta sa inyo, pakyawin nyo na lahat. Harang na din sa... Oo, pati ninja para makarami ng para makarami ng tamsak. O, di ba, bongga? O, di ba? Itamsak nyo na rin yung para makarami kayo ng entries. Para makarami ng tamsak. Siyempre, di ba? Gano'n naman yung may mga premier. Pinopromote para lang makatamsak, makadami ng tamsak. Yan, tamsak nyo na yung mga ninja nyo dyan. Isang tamsak, isang entry. Sama nyo na yung mga ninja nyo dyan. Ayan, si Tisay 4. Si Ma'am Dara. Ma'am Dara, meron din. Ayan, ito lang gagawin natin ngayon. Puro tamsak-tamsak lang ng mga premier. Tapos kukunan natin ng entry yan. Kahit sa labas na kasi marami nang nag-comment sa labas na lang. Basta may hashtag PM. Yun na lang yung kukunin ko. May hashtag PM. Thank you, Sis Magda. Ayan, may ka na rin 10 hours, 10 hours pa harang. Basta mabunot. Ayan, swerte-swerte lang. Si Bossy Marieta, meron din siyang premiere. Yan lang, papromote lang natin yung may mga premiere. Si Bikay Dora's Vlog. May premiere din siya. Si Chill M. Ayan. I-check natin yan before tayo mag-end. Meron pa naman tayong 1 hour. Si Chill M, meron din siya. Yung kukunin ko lang yung may mga hashtag PM, ha.
Si Yana. Why is he cute? Basta Ilongga gwapa. Wow. Mega shoutout sa iyo ha. Thank you. Basta Ilongga gwapa. Kaya kaninong ninja to? Mega shoutout sa iyo. Kaninong ninja si Basta Ilongga gwapa? Proud Ilongga jud ba? Sino pa yun? Si Mac Lives. MG Prim. May natira pa siyang isang premiere. Isa na lang ba? Mac Lives. Isa na lang yung natira niyang premiere. Si Jeffrey Marsan Vlog tapos na to. Delete na natin to. Marina Monacar, meron siyang dalawa. Ayan, isama nyo na yung mga ninja nyo dyan. Ayan, Magda Bidol po, Sisi. Thank you, sis ha. Ayan. Frame 2. Ilan lahat ang premiere, babe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 entries. Tapos kung isasama nyo pa yung mga ninja nyo dyan, o diba bongga, marami na kayong entries. Nilalamig na ako. Sana yung ganito. Hello sa tanan. Ayan. Basta Ilongga gwapa. Hello din sa'yo. Ayan. Thank you. Kaninong ninja ka? Si Basta Ilongga gwapa. Harang dan Sisi. Thank you Magdabi. Ayan, ninja ko Jose. Sige, go. Ayan, 18 lahat ang premiere na pinapatamsakan natin. Hashtag PM, 18 na yung entries nyo. Sa main nyo lang yan. Tapos kung isasama nyo pa yung ninja nyo, o di mas marami yung entry nyo. Malay natin, madoble-doble yung tawag nyo or kayo lahat or yung mga ninja nyo, edi doble-doble na mapupunta sa inyo ang WH. Ayan. Magda Bidol po from Imelda Impas. Shout out sa mga nandyan. Hello, Basta Ilongga gwapa. Taga din ka. Taga din ka. Ayan. Nababa na ba lahat ng premiere? Kay Jor Prem. Bikay. Paulit-ulit lang natin to ibababa. Baka hindi nyo pa natamsak. Tapos mangungulikta na ako ngayon. Sino pa bang may premiere dyan? Papromote na natin, patamsakan ng CMC. Huwag kalimutan ang hashtag PM natin dyan. Kasi yun lang ang kukunan ko, yung hashtag PM. Si GT. Ang walang mga hashtag PM ha. Punta na muna ako sa iba. Ay, GT Prim. Ba't wala? GT Prim.
Ayan. Launa pa. May 1 hour pa tayo. Ayan, tapos na ba natin natamsakan lahat? Exocris Official! Ayan, big love shoutout sa'yo, Kuya Exocris Official TV. Ayan, napunta si Exocris Official TV. Ayan, napasyal ulit. Thank you sa iyong paharang dyan. Ayan. Guys, lablabin natin si Kuya Exocris Official TV. Baka hindi siya nag-LS. Ayan, pero marami kang matutunan. Mala Kuya Kim. Yung ano niya, yung mga content niya. Ayan. Thank you sa iyo, Kuya Exocris Official TV, ha. Ayan, napasyal ka ulit. Meron ka bang premiere? Meron ka bang premiere at patatamsakan natin yan para sa raffle entry? Ayan, promote mo na yung premiere mo dyan. Patamsakan natin. Oh, may premiere ka nga. Ayan. Kukunin natin yung premiere mo. Patatamsakan natin yan para sa entry. Magpapa-entry tayo ng WH. Ayan. Kunin natin yung premiere mo. Exocris. Ano oras ang premiere mo, kuya? Ito ba? Ito ba? Be a Nature Hero? Two hours. Ayan. Patamsakan lang natin to. Para additional entry nila. Wala namang problema. Pupromote lang natin yan para may entry na rin sila. Ayan, guys. Patamsak natin, guys. Ano lang, promote lang, tamsak lang, kahit tamsak lang. Kukuha natin ng kay Nightbot. Ayan, tamsak na. Ayan, baka gusto mong sumali na rin, kuya. Para entry ng mga magpi-premiere dyan. Tamsak. Patamsak na rin. Ah, mali ba? Mali ba ang kayo si Kalima? Sorry naman. Sige, ulitin natin yan. Tika lang. Mali pala. Hindi ko pala nalagyan ng ng premiere. Sana yun. Tika lang, ha. Mali pala yung kay MC. Kay Ma'am Dara ang nailagay.
Anong oras yun? Kalimutan ko tuloy anong oras yun. Alas 8? Alas 8 ba yun, Kuya EXO? Ayan, AG Music Lover. Mag-love shoutout sa'yo. Ayan. Sali ka sa paraffle, AG Music Lover. Sali kayo. Para sa paraffle natin, WH, 8 PM. Ayun, 8 PM. Kukunan natin kay ano. Hindi ko pala nakuha yung ano. Kay MC pala, mali. Ayan guys. Yan, dagdag additional entry kay Kuya EXO Chris Official. Yan, may kalab shoutout sa mga nandyan ha. Teka lang, magbabasa muna tayo. Ayan. GMB6. Ayan, thank you, thank you. Ayan, Busi Marieta. Thank you po. AG Music Lover. Yung mga binababang premiere. Ayan. Yung mga binababang premiere, magtamsa ka, lagyan mo ng hashtag PM para may entry ka. Iraraffle natin para sa WH na rin. Natulo na yung sipon ko. Tingnan ko muna si MC. Mali yung link kay MC. Ayan. Sino pa rin may mga premiere? Ayan guys. Huwag kalimutan ang hashtag PM kasi yun po ang basihan ko, yung may mga hashtag PM ha. Yun ang kukunan ko ng ano. Ayan. Si Tisay, 4 yung kanya. Ayusin ko muna kay MC Kalima. Mali pala yung kay MC Kalima. MC Kalima. MC. Eight 30. Ay. Wala pala. Eight 30 PM. Tika lang guys ha, may inayos lang saglit. Kasi mali yung nailagay ko na ano. September. Mamaya na nga pala to. 8:30. MC Kalima 8:30. Mamaya na pala to. Ayan. MC. Silnat Sari Sari Vlog.
Sa'yo OFW. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Ayan, na-show and hide ka po. Ayan. Thank you, thank you. May mga bagong pasok tayo, guys. Ayan, mega love shoutout sa mga nandyan. Guys, yung mga binababa ni Nightbot, yung mga premiere, mag-hashtag kayo, tamsa kayo, tapos mag-hashtag PM sa dulo ng comment nyo para may entry kayo. Iraraffle natin before tayo mag-end para sa WH nyo. Ayan, Juna sa Lundaga. Ayan, may galap shoutout sa'yo, Sisi. Ayan, napasyal kayo. Thank you po. Ayan. Ayan, guys. Ayan, tamsakan nyo na. Itamsak nyo na yan. Para sa entry nyo. WH din yun, sayang. Ayan. Franco 19 Vlog. Ayan, mega shoutout plus ticket and Paul Kalimbang. Thank you. Mega shoutout sa'yo, Franco 19 Vlog. Ayan. Bago ka po dito. Thank you. Mag-iwan ka ng bakas para madikitan na rin kita, ha. Thank you sa'yo. Bigyan kita ng jacket. Kaso si Lolo, delay po siya magbibigay ng jacket. Ayan. Zelnat Sari-Sari Vlog. Ayan, thank you sa'yo. Thank you sa pagkalimbang din. Mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan kayo ni host mamaya. Ayan. May ano ka pa ba? Premiere ka pa ba? GMB? May premiere ka pa? Patamsakan natin yung premiere para sa raffle. Ipaparaffle natin yung mga nagtamsak. Kanya-kanyang baba ng para kukunan natin ng iraraffle natin yung mga nagtatamsak. Sa dulo ng comment nyo, lagyan nyo ng hashtag PM. Hashtag PM. Para may entry kayo. Isama nyo na yung mga ninja nyo. Malay natin, doble-doble yung tawag dyan. Matawag, edi. Doble na yung WS nyo. Garcia Farm World. Ayan, thank you, Sisi. May galap shoutout sa'yo, sis. Ayan, hide and show ka na, sis. Meron pa isa October 4 premiere. Kanino, sis? Sa'yo? October 4. Walang October 4 dito na nalista sa akin. Sa'yo ba yun, sis? Yung si Pansit? Kiat muna ako sa taas. Si Mami Busi Marieta. Ayan, may pakulay pala si Busi Marieta. Ayan, thank you po Mami Busi Marieta. Ayan, meron ka pa. Hindi ako nag-akyat, hindi ko nakita. Ayan, thank you po ng marami. Ayan. Ayan guys, yung premiere, may premiere din si Mami Busi Marieta, guys. Bilis ng oras. Ayan, maya-maya mag-i-raffle na natin yan. Hashtag PM. Yes, ayan. Tapos na si Jor Adventure Channel. Done all frame host. Kami ni Ninja ko. Hashtag PM. Wow, titingnan ko yan. Ate Tita Idan po, Kalimbang all na po. Ayan, ang isda si Silnat Sari-Sari Vlog. Ayan. Bigyan kita ng ha. Ayan. Mag-iwan lang ng tamang bakas po. Tsaka kay host, mag-iwan ka ng bakas. Maghanap ka ng maiksing video kay host. Doon ka mag-iwan ng bakas para mabalikan ka po. Silnat Sari-Sari Vlog. Ayan. Patamsak ng mga premiere natin dyan. Lagyan mo na yung comment mo sa dulo. Lagyan mo ng hashtag PM para makunan ka ng sali ka sa entry. Raffle entry ng WH. Ayan. Kaninong entry yung October 4? Shout out po, late po, sorry, harang pa host. Ayan, thank you. Thank you sa mga paharang dyan. Bikay, Dora's Vlog, Prem. Ayan, tamsakan na natin.
Ayan, susugurin ko na. Kukunin ko na yung mga list na mga nag-comment doon para ano na natin. Ayan, learning with GT and Mommy. Ayan, mega love shout out sa iyo po. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Ayan. Learning with GT and Mommy. Ayan. Tamsak na po natin yung mga premiere dyan. Lagyan mo sa dulo ng comment mo. #PM para may parapol entry ka po. Senior Gerardo account din po ito, host. Ayun, si ano pala ito, si Senior Gerardo Vlog. Ayan, thank you po, sir. Ayan, napasyal ka po. Thank you po. Ayan, meron po ako mga pinapatamsak na mga premiere. Ayan, para po makasali sa raffle entry for WH po sa mga sa mga hindi pa money, tsaka paharang na rin sa mga monetized channel. Thank you po. Ayan. Thank you po, Sir Senior Gerardo Vlog. Mawala ako. Ayan. Mingkay Vlog 2020. Ayan. Musta ka na, host? Ayan, okay naman, Mingkay. Mag-ano ka sa mga premiere. Itamsak mo yung premiere para may entry ka. Ipaparapol natin. Tamsakan mo yung mga premiere, tapos sa comment mo maglagay ka na sa dulo ng #PM. Ayan. Lagay mo sa dulo ng #PM para may entry ka. Ayan. Thank you po, Sir Franco 19 Vlog. Ayan, thank you po. Ayan. Ayan. Thank you sa pagbisita. Juna Salondaga. Ayan, mega shoutout sa iyo, Sisi. Ayan, bumubulong ako. Pasensya na kasi may tulog. Ayan. Mega shoutout sa lahat. Ayan, from Juna Salondaga. Ayan, bigyan kita ng jacket kung gusto mong magbaba ng iyong bahay. May mga pinapatamsak akong premiere, guys. Kung gusto nyo, ayan, tamsakan nyo, sumali para makasali kayo sa raffle entry. Sa mga premiere. Para sa WH na rin. Ayan. Nangungulikta ng mga tamsak, yung mga nagpe-premiere. Ayan, patamsakan natin. Tapos iraraffle natin yung mga nagtatamsak. Ayan. Sino pa ba yun? Daming premiere ng team. Ayan. Buse Marieta. Ayan. Ayan, kunti na lang, guys. Lagyan nyo sa dulo ng #PM kasi yun lang po yung kukunin ko. Yung may mga #PM, yun lang po yung kukunan ko. Ayan, kung may mga ninja kayo, ayan, sasama nyo na yung mga ninja nyo para ayan, Mingkay Vlog, ayan. Mag-ano ka na, sis, ha? Ayan, sino pa ba? Nalilito ako, ang daming yung si Prem. Ayan, sa mga nandyan, sige na, ibaba nyo na lang yung mga bahay nyo. Nakakalito, ang daming may mga premiere si MacLife's Journey. Prem 2. Si Mami Chi. Ayan. Nandoble na ba yung kay Mami Chi? Ayan, thank you din po sa'yo. Franco 19 Vlog. Si Franco 19 Vlog, nag-i-LS din po siya. Siya po si Senior Gerardo Vlog. Nag-isip sa pangalan. Hello, Juna Salundaga. Ayan. From Imelda Impas. Ayan. Ate Imelda Impas. Ayan, magtamsa ka na rin sa mga premiere. Lagyan mo sa dulo ng #PM at yan ang kukunin ko para entry.
Manguha na ako ha. Kukunin ko na yung mga entry nyo. Kasi magra-raffle na tayo maya-maya. Ayan. Ang may mga hashtag PM lang yung basihan kung kukunin ko ha. Ayan, punta na ako uunahin ko si MC Kalima. Ayan, habol kayo kay MC Kalima. MC Kalima. Ayan. Ayan, yung may mga hashtag PM lang yung kukunin ko. Teka lang po, kukuhanan po kita ng ano kay Nightbot, Sir Franco. Kuhanan po kita kay Nightbot ng code Senior. Ayan. Si ano po yan, Timelda, si Franco 90 Vlog. Pinaparami mo din po ba yan si ano? Sir Senior? Hanap tayo ng ito. Jungon ba ka live? Thank you, Sisi. Ayan. Ay, bakit? Senior. Ayan, meron ka na pong code. Sir, meron ka na pong code. Sir Franco 90. Type mo lang yung Franco. Ayan, bababa ni Nightbot ang iyong bahay. Ayan. Nangungulikta muna ako ng ano ha, mga nag-comment. Para mag-raffle na tayo. Kasi 2 hours lang tayo. Saan na yung papel ko? Kanino ako mag-una? MC. Ayan, kasi nandito naman si MC Pansit. Kunan ko na si MC Pansit. MC Kalima. Diyan muna kayo guys ha. Magsusulat muna ako ng mga entry niyo. MC Pansit. Kay MC Kalima. Si Jor Adventure. Ayan, dalawa ang kay Jor Adventure.
Adventure Channel. Tsaka Your Adventure Micronesia. Susulat lang ako ng entry ha. Your Adventure, dalawa kay from MC Kalima. Kaya para sa kay MC Kalima. Ayan. Ayan, Learning GT. Learning with GT. And mommy. And mommy. Ayan, Learning with GT and mommy. Kay MC Kalima. Ayan, si Otencio Siblings Nova. Selnat Sari Sari Vlog. Ayan, Otencio Siblings Nova. Ito. Selnat. Sari Sari Vlog. Ayan. Selnat Sari Sari Vlog. Ayan, ibaba nyo na yung ano nyo dyan. Kay MC tayo ha. Kay MC. Naka MC ako ha. Ayan, baka may gusto pang humabol. MC Frame. Ayan. Ayan. Andito si Chris Gayo. Isasama ko na rin. Imelda Impas. Kasi present naman sila. Ayan. Andito si Ate Imelda. Impas. Ayan. Ayan. Marjorie in Cabo, Sisi, sali ka sa ano, parapol. Tamsakan mo lang yung ano. Itatamsak mo lang yung mga premier. Tamsakan mo lang, tapos mag-comment ka sa dulo, lagyan mo ng ano, hashtag PM. I-hashtag PM mo para sali ka 10 hour, 10WH. Then, play, parapol natin. Naka-MC ako. Gihabol-habol kayo. Yung present lang nandito ang makakasali. Ayan. Ayan. Christine Aguilo. Ayan. Wala na. Sila lang. Next, punta ako kay Mac Life Journey. Ayan. Mac Life Journey naman ang pupuntahan ko. Wala nang humabol. Ayan. Sisi Marjorie, sali ka. Sali ka sa parapol natin, WH. Sayang din yun. Sama mo yung ninja mo para malay natin madoble yung tawag mo. Hindi sa'yo mapupunta lahat ang WH. Baba nyo yung mga premiere nyo, guys. Ayan. Tamsakan mo lang, Day. Tapos, ano, mag-hashtag PM ka sa dulo.
Nalulubat na ako. Salamat sa paharang-harang. Magdabi. Thank you, Sisi, ha. Ayan. Maglista muna ako, ha. Kaya maubusan tayo ng oras. Maya-maya ano naman tayo. Ako kay Mac Life's Journey. Ayan, sana yung premiere ni Mac Life's. Diyan muna kayo, ha. #PM lang ang kukunan ko. Meron pa tayo, ha. Si Ikso. Supreme. Ayan, si Jor Adventure. Dito na rin. Kay Mac Life's G. Ayan. At saka Jor Adventure Channel. Ayan, dalawa kay Mac Life's G. Bababa nyo yung ano nyo dyan. Ibaba nyo. Authentic Siblings Nova. Learning. Ate Imelda Impas. Ayan. Baba nyo yung mga premiere nyo dyan, guys. Pahabol natin. Ayan, ito lang. Lana. Si Jor Adventure lang. Si Ate Imelda, tsaka si Learning. At tsaka si Authentic Siblings. Tapos na. Kaya ano na naman ako kay Marina Munakar. Wala nang hahabol. Marina Munakar. Mabasa muna. Dahil doha ako diri, ha. Asan? Mag PM ka, ha. Sa mga binababa na ano. Baba nyo yung ano nyo. Ibaba nyo yung mga premiere. Sinong may mga premiere para matamsakan, mahashtagan ng ano. Ayan. Para mabunot ka, day. Malay natin. Ayan. Mag-ano ka, day? Mag-comment ka, day. #PM. Para maentryhan ka. Kay Marina Munakar na ako. Wala na bang humabol? Ibaba nyo mga ano nyo, code nyo, guys. Maglilista muna ako. Maubusan tayo ng oras.
Ayan, kay Marina Monacar. Kuha na tayo ng lista kay Marina Monacar. Mga nag-entry. Kunin na natin. May mga hashtag PM lang ang kukunin ko. Imelda ulit. Ate Imelda. Jor Adventure. Daming ano ni Jor Adventure. Oh, dalawa talaga sila. Jor Adventure Channel. Jor Adventure Channel. Jor Adventure Micronesia. Yun lang. Sino pa? Ay, Tensyo pa pala. Meron pa pala. Tensyo. Nova. Ayan. Diyan lang kayo. Learning. Yan. Lamuan na yung pagkasulatan niya. Ayun. Next. Meron pang isa. Meron pang isang premiere. Ni Marina. Ayan. Jor Adventure pa rin. Sipag. Jor Adventure. Si Zelnat Sari Sari Vlog. Ayan. Sari Sari Vlog. Ayan. Jor Adventure ulit. Micronesia. Ayaw matanggal. Ayan. Ayan. Learning Ninja Moves. Learning Ninja Moves. Imelda Impas. Magdabi. Teka lang guys ha. Maubusan tayo ng oras kasi. 2 hours lang tayo. Dolfo. Ayan. Maubusan tayo ng oras. Otensyo Siblings Nova. Diyan pa ba kayo guys? Ayan. Ayan. Next na tayo. Tapos na kay Marina. Kay Tisay na ako. Kay Tisay OFW Vlog. Ayan. Hashtag PM. Imelda Impas. Imelda Impas. Hindi na to ano itong pagkasulat.
Andito si Christine. Kwelo. Crystal Jean. Ayan, kay Tisay wala si Jor Adventure. Wala si Learning. Ayan, meron pa kayong hindi natamsakan, guys. Meron pa kayong hindi natamsakan. Ayan. Si Tisay. Hindi nyo pa natamsakan. Meron pa kayong hindi natamsakan. Tamsak nyo, guys. Meron pa kayong hindi natamsakan. Ayan, meron pa kayong hindi natamsakan, guys. Kay Tisay. Jor Adventure. Kay Tisay pa ako, ha. Aray ko. Langawit ako. Jor Adventure. Channel. Joon Baka. Kailangan pag raffle, nandyan kayo, ha. Chris Gayo. Si Pansit. Hashtag PM lang yung pinagkukunan ko. Hashtag PM. Ayan, kay Tisay ulit. Pangatlo. Ayan, Jor Adventure ulit. Guys, malapit na tayo mag-end. Paano ba yan? Jor Adventure ulit. Mike Channel. Channel. Ayan. Wala nang PM. Basta yung PM lang pinagbabasihan ko dito, guys, ha. Kasi nagmamadali na tayo, mabusan tayo ng oras. Ang may mga PM lang ang sinulat ko, ha. Ayan. Ang may mga hashtag PM lang, ha. Silnat Sari-Sari. Ayan. Jor Adventure ulit. Hindi ko natapusin. Jor Adventure Channel. MC Pansit. MC Pansit. Guys, next LS natin si Jojo Dineros. Potential siblings pa pala. Potential siblings. Ayan.
Thank you, siblings. Ayan. Next, tapos na si Tisay. Punta naman tayo kay Mami Che. Kay Mami Che. Mami Che, Dugan. Ayan, dalawa kay Mami Che. Hashtag PM, hashtag PM, PM, PM. Wala, hashtag Ryan yung mga nandito eh. Hashtag Ryan. Ayan, learning. Ayan. GT and Mami. Abang-abang lang kayo dyan guys. Hashtag Ryan. Mga hashtag Ryan. Imelda Impas. Imelda Impas. Wala na tong sulat na to. Imelda Impas. Jor Adventure. Jor Adventure. Teka lang guys ha. Ayan. Kasi nagmamadali na tayo sa oras. Patapos na yung oras natin. Maglipat na tayo kay Jojo Dineros. After nito. Zelnat. Sari-sari. Vlog. Ay, Jor Adventure. Micronesia. Ayan. Ayan. Tapos may isa pa. May isa pa. Test. Hashtag PM, hashtag PM. Oh, isa lang ang natamsak ng kay Mami Chi na walang hashtag PM sa pangalawang ano ni Mami Chi. So, walang entry. Kay ano na tayo. Isa lang kay Dara. Dara Adventure. Habol-habol kayo. Habol-habol. Ay. Dara. Ang code yung nalagay ko. Dara's Adventure. Yun. Kunti na lang yung oras natin guys. Kunti na lang. Kunti na lang. Walang PM dito. Walang PM. Ayun. Ayan. Walang nag-ano kay Ma'am Dara. Walang nag-hashtag PM. Ayan. Si Learning. At saka si Jor Adventure. Learning. Ako nang nakakaintindi ng sulat ko. Jor Adventure. Wala na tayong oras guys. Jor Adventure. Jor Adventure Channel. Micronesia, Imelda Impas. Jor Adventure. Imelda Impas. Imelda Impas. Attention siblings. Nova. Ayan. Sino pa? Si Magda B. Magda B. Ayan. Wala na.
Wala na. Ay, si ano? Si Jo. Ayan. Tapos kay Ma'am Dara. Kay MC Pansit na tayo. MC Pansit. May tao pa ba dyan? Ayan. Kay MC Pansit na tayo. Mag-shoutout sa lahat ha. Paubos na kasi yung oras natin. Nagmamadali na ako. Ayan. Kay MC Pansit. Ayan. Nalulubat na ako pati. Matigok to ngayon. Kay MC Pansit tayo. MC Pansit. Hashtag PM lang yung kukunin ko guys ha. Ayan. Ako'y nagmamadali na talaga. Hashtag PM. Hashtag PM. Imelda Impas lang yung nag-hashtag PM kay ano. Kay MC Pansit. Ayan. Imelda Impas lang ang nag-hashtag PM kay MC Pansit. Siya lang yung ilalagay ko sa raffle. Kay learning na ako. Kay learning. Baka may humahabol pa dyan. Learning. Ilan ba ang ano ni learning? Isa na lang. Imelda Impas ulit. Kay learning with GT and Mommy, isa lang. Yung PM, isa lang yung kinuha ko. Ay, ito pala si ano, si Franco 19 vlog. Ayan. Si ano po ito. Ayan, Jor Adventure pala. Jor Adventure. Jor Adventure Micronesia. Learning Ninja Moves. Ninja Moves. Learning si Adventure Channel. Jor Adventure Channel. Wala na tayong oras. Nako. Si Zelnat Sari Sari. Ang daming premiere eh. Nawala pa. Tibili naman ako na sa narma ko no. Mino. Ari yung tibet. Ha? Ari tulo mas no. Sari Sari. Ot Mino. Ay. Indonesia. Eh. Please mapinom. Wala telepon. Potential siblings. Iya kala na mai jino. Pwede na ana bol. Nova. Ayan guys. Kay learning. Diyan na kayo guys. Maingay ha. Magdabi. Magdabi. Dolfo. Ayan. Kay learning. Ayan. Marami akong nakuha kay learning. Na tapos na. Kay Jor Adventure. Kay Busi Marieta. Le, alhen. Tangsen.
More thanks, Kala, son. mapi, kalam telepon. Thank you, thank you. Ah, okay. Thank you. Busi Marieta. Maingay guys, pasensya na kayo. Wala na, hindi na ako nagbabasa. Nagmamadili na. Maubusan tayo ng oras. Wala na. Busi Marieta. Busi Marieta. Sana ang premiere. Busi Marieta. Wala na ba? Wala na ang premiere ni Busi Marieta? Ito. October 3. PM. Walang nag-PM kay walang nag-hashtag kay Busi Marieta. Walang nag-hashtag kay Busi Marieta. Wala nang tao. Ayan, wala nang tao guys. Di ko nakita ang kay Busi Marieta. Ayan, meron siya. Busi Marieta Prim. Busi Marieta Prim 2. Kasi dalawa yung niya. Ayan. Kanino na? Kanino? Kay Bikay muna ako. Bikay Dora's Vlog. Frame. Ayan guys. Wala na tayong oras kasi guys. Ano na lang? 3 na lang. Ayan. Salamat sa mga paharang-harang dyan ha. Tika lang. Punta na ako kay Bikay. Bikay Dora's. Wala na tayong oras. Kunti na lang talaga. Mapiakil. Bikay Dora's Vlog. Magda. Magda B. Dolfo. Yan, nagmamadali na talaga guys. Si Imelda Impas. Nag-iikot na. Imelda Impas. Potential siblings Nova. Potential siblings. Guys, next LS natin ha. Tapusin lang natin to guys. Kunti na lang guys. Tapos na. Chill M. Tapos na Bikay. Punta na ako kay Chill M. Chill M. Dalawa na lang. Dalawa na lang guys. Madali na lang to pag i-raffle natin. Chill M. Jor Adventure. Micronesia. Ayan guys. Habang waiting tayo sa next, Imelda Impas. Imelda Impas. Jongon Baka. Wala nang papel. Aray ko. Teka lang. Ayan, next na tayo guys. Nagmamadali na ako. Si Jo. Baka life. Ayan. Dalawa lang. Kay Yana na ako ha. Kay Yana. Di muna ako nagbasa ha. Kasi nagmamadali na tayo sa oras. Punta na ako kay Yana. YC Prim. Yana. At mali. Mali ang ko.
Yan na cute pala. Pati sa YouTube mag-search, yung code ko na rin yung nailagay ko. Bis na nagmamadali eh. Hashtag PM si GMV6. GMV6. Learning. 1 hour ago. Wala siyang hashtag PM. Sige na, okay na lang. Ngayon lang yan. Learning. Ninja move. Yun lang, dalawa lang. Next, kay Jor, last na lang. Meron pa pala si Ixo. Si Ixo Chris Official, sama natin. Ixo Supreme guys, isama nyo na to guys sa entry nyo guys. Ayan, mabait po yan. Si Jor Adventure. Punta ako kay Jor Adventure. Jor Adventure channel. Premiere. Jor Adventure. Ayan, learning ninja moves. Last na lang to guys ha. Mayroon pang isa. Tapos bunot na tayo kasi end na rin tayo. Last na lang, last na lang. Ayan. Ayan. Draw Otensyo. Ayan. Meron si Draw Otensyo. Ay, nag-isip pa. Ulit. Jor Adventure. Ayan. Tinamsak niya yung ano niya. Ninja niya sa kanyang ano. Si Draw Otensyo. Ayan. Ayan. Draw Otensyo. Ayan. Si Mingkai. Ayan, si Mingkai. Ayan, guys. Hindi na sila sa, iba. Hindi na nakatamsak. Habol na lang sila. Mingkai Vlog. Si Selnat Sari-Sari. Imelda Impas. Imelda Impas. Magda B. Magda Bidolpo. Wala na itong mga sulat-sulat ko. Ako na lang nakakaintindi. Otensyo Siblings Nova. Yun. Kay Ixo. Punta tayo kay Ixo. Ixo Chris. Ixo Chris Official TV. Kung may nagtamsak ba dito. Ayan. Yun, dalawa lang ang nagtamsak. Dalawa lang ang nag-hashtag. Maraming tamsak. Ayan, nasa loob pala. Learning. Learning ninja. Moves. Draw Otensyo. Last na lang to guys ha. Magra-raffle na tayo kasi mag-i-end na tayo. Selnat Sari-Sari. Wait na lang natin na mag-open si Nag-open na kaya? Selnat Sari-Sari Vlog. Imelda Impas. Yan. Thank you sa mga nagtamsak. Ayan. May pa-enter na kayo. Jor Adventure.
Franco 19 vlog. Yan, salamat. And si GMB6. Your Adventure Micronesia. MC Pansit. Potential Siblings Nova. Ayan guys, tapos na. Okay. Thank you sa mga nagtamsak. Ayan, umpisa na natin ang atong raffle at mag-i-end na tayo. Ayan, magbasa saglit. Ayan. Ayan si Ate Kisi pala. Nandito si Ate Kisi. Nasa loob. Si Ate Kisi. Ate Kisi. Isa lang yung nakita ko kay Ate Kisi. May hashtag PM. Ayan. Ayan guys. Mag-umpisa na tayo ng raffle natin. Thank you sa mga nandyan ha. Ayan. May mga humahabol ba? Kasi wala pa naman. Hindi pa open yung ano. Hindi pa open ang kasunod sa atin. Dinner muna host. Ayan. Sige, kain-kain well dyan. Ayan. Sige, umpisa na natin ha. Mag-roll call. Magbunot na tayo ha. Bunot na tayo ha. Salamat sa 21 million at mag-open na. Ayan. Bunot na po. Ang laki ng ano natin. Bola. 5 lang ang bubunutin natin ha. Salamat sa nag-sponsor ng WH. Ayan. 10 oras na play po. Ayan. Sino? Ang ano, next sa akin is si Jojo Dineros. Ayan. Ayan. Halo, Obi. Ayan. Bubunot na ako ng unang bunot. Hindi ako tumingin ha. Sino ba to? Ayan, andito ba si Otensio Siblings Nova, unang bonot. Ayan, 10 hours. Ayan, paharang. Otensio Siblings Nova. Ayan, congrats. Otensio Siblings Nova. Ayan, madaliin na natin ha. Next. Ayan. Halo. Halong-halo siya guys. Ayan. Hindi pala tayo nagbilang. Nagmamadali. Ayan, nag-present kung hindi ko nakita yung present. Sige, magbilang pala tayo ng 10. Ano? Ayan, nandyan siya. Nag-present na siya. Ayan. Nagmamadali kasi wala na tayong oras. Next. Ayan, si Christine Aguilo. Andito ba? Ayan. Ayan, 10. Christine Aguilo, si present, 9, 8, 7, 6%. Ayan, tika lang. 5, Chris Gayo, asan ka na? Chris Gayo, si present, 4, 3, Chris Gayo, asan na ba? Tika lang. Positive. Ayan, si Chris Gayo. Ayan. Thank you. Andyan si Chris Gayo. Ayan. Iliw may ginom. Kaliwali numlish, mapinombilil. Yala. Wala. Yala, next. Pangatlong bonot. Rapol. Chris Gayo. Pangatlong bonot, lima lang at mag-e-end na tayo.
Hala, draw tensions. Ayan, nandiyan si Kuya Draw. Kuya Draw. 10, si present. 9. Kuya Draw. 8. 7. Kuya Draw. Ayan si Kuya Draw. Nag-present na siya. Ayan. Yehey. Wow, naka-20 na si Kuya Draw. Naka-20 na si Kuya Draw. Bas hadi, bas kam sa digiga. Ilan na ba? 3. 2 na lang ha, 2. Ihalo-halo pa yan. Halo-halo, halo-halo. Ayan, scammer. Sabi ko pag ano eh. Ayan. Ayan, ayan. Pag may ninja, okay na yan. Sige na. Pag marami kang ninja, ayan si ano nga eh, si Jor Adventure, marami siyang entry. Ayan. Next. Sino to? Si Mingkay Vlog. Mingkay Vlog 20. Mingkay Vlog 10. 9. Mingkay Vlog 8. Mingkay Vlog 7. Ayan, Mingkay Vlog 6. Mingkay Vlog 5. 4. 3. Wala si Mingkay. 2. Wala si Mingkay. 1. Wala. Wale. Sige, bono tayo ng wala. Dalawa pa. Maingay ka daw, host. Maingay nga ako. Ayan mo sila. Next, 2. Ayan, at maglilipat na tayo guys ha, ngayon. Next. Ayan, congrats GMB6. Ayan, GMB6, si present 10. 9, GMB6. 8. GMB6. GMB 5. 5 na ba? 4. GMB present. 3. Asa na si GMB? Nasa work yun. 2. Wala. 1. Wala na. Ayan. Raffle ulit. Wala si GMB. Wala. Andyan. Naka-BG lang yun. Naka-BG. Ayan. Next. 2 pa. Imelda Impas. 10. Si present. 9. Kala sa adi alhin anaro. 8. Yala ruhi. 7. Imelda Impas. 6. Imelda Impas. 5. Imelda Impas. 4. Wala, naka-video yun. 3, wala. Imelda Impas. 2, wala. Sorry. Next. Ayun. Umabol. Ayun. Sige, habol natin. Ayan. Si Ate Imelda. Ayan. Ate Imelda. Last one. Ayan. Isa na lang. At maglipat na tayo guys ha. Andyan na siya. Imelda Impas ulit. Uy, hinalo ko siya guys. Imelda Impas ulit. Andyan si Ate Imelda. Yan, present. O, paano ba to Ate Imelda? Nakadalawa ka. O, congrats sa'yo. Meron kang 20 WH.
Okay na, Mami Imelda. Ayan. Wala na. 5 lang, guys. 5 lang yung kukunin natin. Yehey! Thank you, thank you. Ayan. Congrats sa mga nanalo. Nakadalawa. Si Drew at si Otensio Siblings. Nova. Ayan. Congrats. 20 WH. Imelda Impas. Si Chris Gayo. Baka gusto ni Chris Gayo i-donate. Be? Gusto mo bang i-donate yan sa mga hindi pa na ano? Yung mga kulang ng WH? Ayan, Ate Imelda. O yan, nakuha ka, swerte ka, 2 bunot, 20 WH. Ayan. Thank you sa ating sponsor na magpi-play. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Ano? Ayan. Chris Gayo. Ayan, Chris Gayo. I-donate mo ba? Donate natin to. 10 hours. Or paharang na lang. Ayan. Thank you sa mga nandyan. Maglipat na. Bukas na ba ang ating next? Tingnan ko nga kung bukas na. Ayan. Thank you guys. Ayan. Congrats sa mga nanalo. Pasensya na. Sa mga hindi nabonot at nirarapol po natin yan. Bukas na ba si Kuya Jo? Hindi pa nagbukas. Hindi pa siya nagbukas. Kuya Jo, magbukas ka na po. Ayan. Salamat sa mga nagpapaharang dyan. Kuya Exo Chris Official. Ayan. Maglilipat na po tayo guys. Donate daw ho. Saan ba i-donate? Andyan pa rin si Sir Franco 19 Vlog. Ayan, meron ka pong code kay Nightbot. Baka gusto nyong dikitan guys. Dikitan nyo si monetize channel din po yan. Nasa London po siya. Hindi pa. Okay. Okay, off na, off na. Off na tayo guys. Ayan. Wala pa, hindi pa nag-open. Kuya Jo. Kuya Jo. Nakabidyo si Kuya Jo. Kuya Jo. Kuya Jo. Hello. Ayan, congrats sa mga nanalo. Ayan, sunod ulit. Mga pa-premiere lang yung ipapatamsak natin. At least, naka sila ng tamsak, diba? Yung may mga nagpi-premiere. Asan si Chris Gayo? Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Antay na lang po natin. Okay. Antay na lang po natin ang kusunod natin. Okay, okay. Jungon Baka Life. Ayan, thank you guys. Ayan. Thank you sa lahat ng nandyan. Thank you po. Franco 19 Vlog. Thank you po sir. Ayan, mag-ELS ka po ba mamaya? Team Legit. Ayan, thank you sa lahat. Thank you sa mga nagpapaharang. Ayan. At tayo po ay mag-e-end na. Wait na lang po natin. Kasi sinasaway na ako ng kasama ko dito guys. Nagagalit na yung isa. Maingay daw ako. Hindi nakatulog. Tapos yung isa dumating. Oh. Ayan.
Si Kuya Jojo, di pa nag-open. Yan, salamat guys. Pwede na tayong bumaba. At ako'y mag-e-end na rin. Wait na lang natin si Kuya Jo. Donate host kay MC Pansit. Ayan, idudonate kay MC Pansit. Ayan. Si Chris Gayo, idudonate niya kay MC Pansit. Thank you sa mga nagtamsak ng mga pa-premiere natin, ha? Kasi para lang din naman yan sa atin. Oh, at least nakaani ng tamsak ang mga nagpo-promote ng kanilang premiere. Kuya Exo Chris Official, ayan, thank you, thank you. Kita-kits sa premiere mo mamaya. Guys, may premiere din si Exo Chris Official, guys. Baka may mga extra tayong ano dyan, isusupport din natin siya. Ayan, napakabait po niyan. Wow, may pa-donate Chris Gayo, haha. Thanks much, Sisi. Ayan, congrats sa'yo, sis. Ayan. Ba't di nakikita ni host donate mo host kay MC Pansit host? Idudonate nga, di ba? Idudonate mo. Ayan. Ayan, guys. Bukas na ba siya, no? Basta Ilongga Gwapa. Kaninong ano to si Basta Ilongga Gwapa? Kaninong ninja to? Si Kuya Jo, nag-open na ba? Tagal mag-open ni Kuya Jo. Ayan, open na pala si Kuya Jo, guys. Ayan, maglipat na tayo. Maglipat na po tayo. Kuha ako ng tulay. Maglipat na po tayo, guys. Ayan, baba na po. Salamat sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Ayan. O, thank you siblings Nova. Ayan, congrats. Ayan, 20 WH Paharang. Ayan. Lipat na po guys. Lipat na po tayo. Yes, 20 po. 20. Kasi 20 kasi dalawang beses kayo nabunot eh. Nasa playlist niya po ang LS niya eh. Salamat po. Ha? Pwede donate po kay Mami Aw yung 20. Ah, okay. Okay, sige, sige, sige. Okay. Pwede ba yun? Lipat na po next. Ano? Nasa playlist niya po ang LS niya eh. Ah, sige, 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 sige. Kay Mami Aw ha. Kay Mami Aw. Sige. Sige, thank you. Lipat na po. Thank you, thank you. Baba na po tayo. 21 people in the house. Baba na po. Ayan, maraming salamat. Ayan, may hagdan na akong binaba. Ayan, lipat. Ayan.
Lipat na. Saan po lilipat? Kay Jojo Dineros po ang lipat. Ayan. Basta Ilongga Gwapa, saan po lilipat? Kaninong ano to? Kaninong ninja to talaga? Si Basta Ilongga Gwapa. Kaninong ninja to? Sino to? Kanino to? Kaninong ninja to? Shout out po. Ayan. Daddy Learning. Maraming salamat po. Maglipat na po tayo kay Jojo Dineros po. Tinawag po ba ako? Wala po. Sawa ng Diyos. Hindi ka po no. Ayan. Dalawang beses po si Imelda Impas tsaka kay Otensio siblings po. Ayan. Sila po yung naswerte na nabunot ng dalawang beses. Ay, Ginoo. Ayan. Tinawagan ako guys. Bye-bye na ha. Ayan guys, tamang-tama mag-end na ako. May mga gamit na naman kaming hakotin. Kaya salamat at ako'y mag-end na ha. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. Thank you. Bye po, bye.